So, ayun mga kamaster. Magsisimula na kaming mangisda. So, ayun mga kamaster, sinimulan na namin yung paghulog ng lambat. Ayun mga kamaster, ganito yung ginagawa namin pagkatapos namin ihulog yung lambat. So, ayun mga kamaster, kinukuha namin yung lambat. What's up mga kamaster? Magandang hapon sa inyong lahat. Welcome back pala sa aking YouTube channel. So, mangingisda kami ngayon. Kasama ko si Master Bull. Yung pinagawa ko lambat kasi tapos na. Kaya gagamitin na namin ngayon. So, ito yung mga dadalhin namin. So, ayun mga master. Samahan niyo kami papunta dun. So, tara. So, ayun mga master. Papunta na kami sa dagat. Malapit na naman yung dagat dito sa amin. Mga 2 minutes lang siguro lalakarin. Ito yung daan. So, yung dinala ni Kamaster Bull, yan yung ang tawag niyan, Bull, May balde. kaning bugsay ba? Sagwan. Sagawa namin. Tapos may foam, lagayan ng ice, may balde, Sagwan. meron kaming flashlight. Dito kami sa Lawyers Property. Dito kami dumadaan pag pupunta kami sa dagat, mga kamaster. So ayun mga kamaster, marami palang pumapalakot ngayon. Kasi yung mga bangka nila, yung mga lagayan na yan, umalis ng isda yung may-ari. Tapos ang ganda pa ng dagat, sarap maligo. Dami pala ng isda ngayon, no? Yan mga kamaster. So, daming ng isda ngayon. Kasi maganda yung panahon, walang bagyo. Malinaw yung dagat. Kaya dito pala kami nagtatambay, nag-aantay ng gabi. Yung video dumilim-dilim ng konti para pag namin ng lambat, walang problema. So, papakita namin sa inyo mga kamaster yung bangka na sasakyan namin. So, ito pala yung bangka na sasakyan namin mga kamaster. Itong pula na to. So, nandito na yung lambat, nilagay sa ilalim. Yung lambat na pinagawa ko, yun, nilagyan lang ng ito para di mabasa. So, kukunin namin.
So, yan na yung lambat mga kamaster. Yan yung gagamitin namin mamaya. Bagong bago yan, pinagawa ko yan. Mahal na binayad ko dyan mga kamaster. So, ayun mga kamaster. So, mag-hi ka muna kamaster Ball. Oh. So, yan yung kamaster natin. Yung lambat, pag sumabit sa ilalim, sa mga bato-bato, siya yung siya yung sisisid. Kasi mahaba yung hininga niya. So, titingnan natin dito yung view ng dagat namin. Kung nakikita nyo mga kamaster yung yun. Ano yan, Inglorious property yan dyan. Maganda din mag-standby. Pero bawal siguro kasi may security guard. So sige lang mga kamaster, papakita ko lang sa inyo kung ano ang view dyan sa taas. Sa susunod na video. So ganito yung ginagawa namin mga kamaster. Lakas ng katawan ko. At pinag-video mo. At pinag-video nangyao. Ang saya namin mga kamaster, ang ganda ng dagat, sarap maligo. Tatalon ako mamaya. Yun si Kamaster Ball. Saka yan yung lambat namin. Ang ganda ng, grabe yung bunbon, no? Kitang kita yung ilalim. So, yung kamaster, abangan nyo lang mga kamaster yung paglatag namin ng lambat. Papakita ko rin sa inyo kung paano maglatag. So, let's go! So, ayun mga kamaster, sinimulan na namin yung paghulog ng lambat. Sige lang. Ano ni Bul? So, ganito pala mga kamaster. 2 tao lang kami nangingisda. So ganyan yung ginagawa namin. So ganito, ako yung tagahulog. Sana pagpala swertihin tayo mamaya. Bigyan tayo ng maraming grasya ni God. Pinaghulog ko dun sa lambat, tapos yung isang kamay ko pinaghawa ko sa cellphone, kaya medyo nahihirapan ako. Wala kasi kami ibang kasama. Hoy, kita yung uti, no? Oh no! 12 seconds later. A few moments later. 1 eternity later. 1 hour later. Ayun mga kamaster, ganito yung ginagawa namin pagkatapos namin ihulog yung lambat. So gumagabi na mga kamaster. Kitang-kita nyo naman yung wala ng araw. So ito yung ginagawa namin. So, yun mga kamaster, abangan natin yung pagkuha din namin ng lambat pagkatapos nito. 1 hour later. So yun mga kamaster, kinukuha namin yung lambat. Pasensya na kayo mga kamaster, gabi kasi kaya madilim.
tawa. Yun master, katambak. Sabod. Nahulog pa yung kumi. Sayang. Meron daw katambak mga kamaster. Tignan natin. Yun. Mira. Nandito pala si Master Alcuin. Yun. Yun yung tiga ano namin si Master Bull. Siya yung sumisisid pag sumasabit yung lambat namin. Isa. Balating, bantol. Oops, patay. Meron pang butiti. Pero di pwede kainin yung mga kamaster kasi nakakalaso nyo. Yun! Pugot! Meron pa! Pasensya na kayo mga kamaster, medyo madilim. Danggit! Oops! Danggit ito ting. Ano yung Tagalog sa danggit, Bol? Anong Tagalog sa danggit? Linis. Ako. Danggit. Yun. Danggit. Isa. Sabod. Ganito yung ginagawa namin. Nagkanit. Ganito yung ginagawa namin mga kamaster. Yun! Yung mga kamaster. Blessings. Swerte kamaster, swerte. Ito, meron daw ito. Yun. Meron pa dito sa pataw. Sige, sabit. Ting. Binigyan kami ng swerte ni God. Ito. Bantay. Oops. Gi. Yun. Yun, meron pa. Yun. A few moments later. So ito pala yung mga huli namin mga kamaster. No. Tinanggal na sa alam. So ayun mga kamaster, maraming salamat sa panonood ng aking video. So paki-subscribe na rin at paki-hit yung notification bell para updated sa mga video na i-upload ko. So ayun, maraming salamat. Agad